aboard! Welcome to our new and exciting travel destination. Ngayong araw, ang ating destination ay ang Cordoba-Buri Road at ang access road papuntang airport. I-check natin kung ano yung mga updates at mga bago sa area na to. So guys, this is my usual routine every morning, ang maglakad at mag-exercise dito sa area na to. So guys, ang una kong nadaanan ay ang Camellia Bacolod at ang nakikita nyo ay ang Camellia Manors, the new condominium dito sa Bacolod. And sa tabi lang nito ay ang Vista Mall na pagmamayari din ni Manny Villar. Merong grocery sa mall na to, ang all-day supermarket. And for construction materials, appliances, and all your needs, meron din dito ang All Home. And kainan tulad ng Chicken Deli, All American, and this coffee shop, Coffee Project. And sa harap lang ng Vista Mall ay ang Rockwell, at ito ngayon ang update sa kanilang tinatayong Nara Residences. And sa tabi lang nito ay mayroong maliit na coffee shop na The Glass House by 19th Coffee. Bilang ng Glass House, meron ding kainan na nagsiserve ng local Filipino cuisine. And along Buri Road, nagagandahan talaga ako kapag tumadaan ako dito sa maliit na lake. I don't know kung anong tawag sa lake na to. Basta maganda siya. And nakaka-relax. Minsan may nadadaanan ako ditong nangangawil ng tilapia and dalag. And meron pang mga natitira ng mga sugarcane plantation sa area na to. But I think soon is madidevelop na yung area na to. And goodbye sugarcane plantation. This is Rojas Talabahan na nagsiserve of course ng talaba and some local Filipino treats. And sa tabi nito ay ang barangay hall ng Barangay Mandalagan. Dating mo sa Circumferential Road ay ang pinakabago and malaking warehouse and showroom ng Mandawi Foam. Harap ng Mandawi Foam ay ang site kung saan itatayo ang bagong Bacolod Queen of Mercy Hospital. Sa harap noon ay meron pang area na nilagyan ng mga fence. I don't know kung ano yung tatayo dyan. And this is the iconic bagun sa harap at entrance ng La Herencia Subdivision. And sa tabi nito, meron pang mga area na mag-feel mo ang provincial vibes dito sa Bacolod kasi meron pang mga Carabao. This is the access road going to Bacolod Silay Airport. Yung road sa left side is the road going to Barangay Bata proper. Napakaganda ng daan pag umaga kasi walang traffic and masarap mag-jogging and walking. Hey guys, so ngayon we're going to McDonald's next gen na matatagpuan dito sa Forbes sa Circumferential Road
This road guys is going to Bacolod Airport. It's an access road kasi meron din isang road on main road sa Talisay. Marami ding nag-exercise sa lugar na to every morning kasi napakaganda ng place and napaka-relax. This is Forbes Hill, isa sa mga exclusive subdivision dito sa Bacolod. And Mega World Bacolod at isa nga sa mga flagship nila ay ang Forbes Hill Bacolod. And isa nga sa bagong tambayan dito sa Forbes ay ang McDonald's Next Gen na matatagpuan dito sa Access Road going to the airport. Napakaganda ng store nila na parang mga McDonald's abroad. And marami ding mga tables and chairs outside kung gusto mo naman ng al fresco dining experience. And yung McDonald's na to is perfectly designed para sa mga bikers going to Campestuhan, to Silay, and Concepcion. Merong mga area na intended para sa mga bikes. And let's take a look kung ano yung meron sa loob. For hassle-free and cashless orders, you can use this monitor. And sa loob ng McDonald's, merong separate na counter for McCafe, wherein you can choose your coffee, cakes, and pastries. Sobrang ganda ng interior inside. Parang hindi fast food, parang nasa dining area ka ng isang hotel. This is McCafe. So tara guys, let's eat. Kain lang ako ng pancakes since it's breakfast. Alam nyo guys kung saan ako mas excited dito sa Happy Meal. Sonic! Hindi na ako marunong magbalik. Hindi na paano balik yun? So yun guys, kakatapos na namin kumain sa McDonald's Next Gen. And yung experience guys is sobrang ganda kasi napakaganda ng store. And this is the first Next Gen store dito sa Bacolod City. And sobrang ganda guys ng place, napakalinis. And yung store guys is bikers friendly. And yun. Kung continue guys, please visit McDonald's Next Gen dito sa Forbes Hill. And this is Dextination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.